Very orangey morning, everyone. This is so beautiful. Look at this. Oh my god, I love it. See, ang ganda pala niya in the morning. Tapos ayan, kahit Sunday, bonggang bongga sila dyan muha ng lupa. Super init. Grabe dito. Ang lalim, lalo na doon. Super lalim. Tapos dyan. Ito yung ginawa nilang temporary right of way. Hindi pa nagagawa yung nandun. Tapos ayan yung kay Livina, super nice, ang ganda ganda. Problema lang dito yung manuka nila, pag nag-spray sila ng anti-langaw, yung langaw bumababa dito, kaya nagkakaroon ng super langaw dito sa aming neighborhood. Ayan gabundok na ng lupa. Dito yung punta ang daan. Dito sila dumadaan. Ito yung kalsadang papunta ng Ligaw, Tabako. Ligaw, Tabako. Kaya sa Blue Yun Road. Yan. Yung tinatanggalan ng lupa, kasi yung lupa kapantay na ng poste ng kuryente, ganyan kataas. So dito yon, dapat matanggal yung buong lupa dyan, kasi dito ang kanilang right of way. Super dami pang tatanggalin. Kasi nandyan yung backhoe sa pinakatuktok. Tatanggalin nila hanggang dito sa kalsada. So ayan. Yan yung ipapantay nilang lupa sa kalsada. Kasi nga, kasing taas siya ng poste ng APEC. Mga APEC at PLDT. Good morning from my garden. Tingnan natin yung aking blow hill dito. Nasaan na ba yan? Ayan na. Okay naman yung kanyang bunga. Pwede na rin. Hindi na masama. Ayan. Tapos meron din dito. Nasaan na yun? Sigarilyas. Diba? Tapos yung sigarilyas natin dito. Let's check. Kita nyo yan.
Mm. Very prolific. Ang daming bunga. Tapos yan. Ito. Maganda. Tapos ito. Meron din dito isang nakasurvive na blohil. Ito. May bulaklak na rin siya. Ito yung hindi niya gusto yung masyadong mainit. Ganito yung dahon niya, maliliit. Maliliit lang siya. Pero pag yung malamig yung klima, parang spring in Canada, super lalaki ng kanyang dahon. Dito ganyan na lang siya kaliit. Oh, another sigarilyas. Mga first fruit ito nitong punong yan. Tapos ito yung gold rush. Meron naman siyang mature. Ganyan. Gold rush yan. Or yellow beans. Dami pang bulaklak. Nalamog lang ito masyado ng hangin. Ito yung perfect color ng gold rush. Nagiging ganyan siya. From green, parang ganyan. Pag hindi pa mature, ganyan na baby pa siya. Green siya. Tapos nagiging yellow. Nagiging yellow siya. Habang nagmamature. Gugulat tayo mga besh ng malunggay. Ginataang malunggay. So, I have here smoked fish, tinapa, nilagyan ko ng bawang, sibuyas at luya. Tapos, coconut from our backyard. So, ganito lang yan. So, kinayod siya manually, tapos piniga ko. Tapos, ito na yan. So, ito talaga yung authentic Bicolano with coconut milk na luto. So, kailangan constant stirring until it reaches its boiling point. Kasi pag hindi, the coconut milk will curdle. Magkurta mga besh ang ating gata. Kaya hindi yan tinitigilan pag stir hanggang sa kumulo. Ganyan po. So, ganyan ang ating gatungan sa kahoy. So, ito yung gusto ko ng spoon na gawa sa kahoy or bamboo para hindi siya umiinit pag ganito ang lutuan. Ito kasi mabilis uminit. Kaya pag nakakita ako ng may debao at bamboo na hawakan, bibili ako. Kasi yon ang nababagay dito. So, ayan na mga besh, kumukulo na siya. Malalaman mong kumukulo na siya pag medyo malapot na siya. Mabigat na yung pag ini-stir mo, mabigat na yung gata. So, ganyan na siya. Nilagyan ko na rin yun ng asin. O, diba? Ganyan lang. So, hindi siya nagka-curdle. Maganda pa rin. Kasi nakita ko sa ibang gumagawa, basta lang pakuluan yung gata. Hindi ganoon mga besh. Dapat constant stirring until it reaches its boiling point. So, the coconut milk remains very creamy. Just like this. So, pag ganyan, pwede mo nang ilagay yung gulay. Ayan na siya. Nagbabubbles na siya. Pwede na nating ilagay ang ating malunggay. So, ganyan lang. Bilis lang tong maluto. So, ayan na. Ganyan lang.
Ito din. Oh, sarap niyan. Ay nako. Oh, super good. That's it. See? The moringa leaf is fresh baked from our backyard. Katatapos lang ng konting ulan. Tapos ito na naman, super duper init dito. 3:30 in the afternoon. Pero ganito pa rin kainit. Walk. Too dry. Diretso. Nakaya bes? Itabi mo tapos dito naman sa kabila. Anong itabi? Dito ka naman mag-umpisa sa Kasama? ayan oh. Diyan oh. Diretso. Bulat bes? Yung dadaanan lang natin. Dan makaagimanda mo ni kade? Malas? Dry kang ina to isla? Very dry kaya yung buong na ano. Baka yung last ng anong oras naman nag-last? Mga 10 Oh, dry na. Ganito, ng ragsit. ganito yung ano kaya nagulunad ako. Sinulong pa tayo ka. Mas mo ngayon oh, compare dati. Di on pati kayo ka rin magtahan ng sapatos ko. Dati pa i-did mo pa di. Pangkis mo pa lang niya di. Diba rin? Di mo na ilpuan. Nakaya ko nga, dalawa hawak ko. Di ka rin nag-ikot. Umiikot yan. Hindi na. Umiikot yan. Mahirap lang. Baka magilang ko tayo din. Magilang ko pa ako. Magka-umikron ni kayo ka. Ang bigat talaga guys. Itabi mo lang dyan sa isa. Ang bigat. Kakunting laman yan. Itabi mo dyan sa kabila. Oh. Di na nga maano. Gagalaw yan. Ay, ayos ka lang. Di na nga talaga. Mm. Yung ilalapit mo. Yung green nung ilapit mo. Yun na yan. Diba sa